Alright mga katoto, ipapakilala ko lang ang ating mga kasama. Una, si J. Drake aka Boy Tumba. At ating pangalawang katoto ay walang iba kundi si Dexter aka Cyborg. At ang ating pangatlong katoto at walang iba kundi si Christian aka Boyka. Bakit kaya Boyka? Hulaan nyo. At ang inyong lingkod walang iba kundi si Kinju aka Opa. O tara na mga katoto, alis na po tayo. Tara, alis na po tayo. At ang ating pupuntahan ngayong araw na to mga katoto, walang iba kundi sa Bantay Bato Eco Park. Tara, let's! May baon pang chocolate ah. Tawid na. Yan, muna ka. Dito. Pagkatapos itong motor ha. Tara, tawid, tawid. Tawid. Yan. Dati dito hinihingal-hingal ako. Di ba? Cambio ko na, mahirapan ka. Yung pataas ka ng konti, paahon. Good luck man, Jake. Oh, scramble ako. Ha? Arbolobi. Lata lang to. Pahinga muna daw. Pagod na si Mandrick. Inom ka tubig. Magsagla kayo, Uncle. Mga katoto, bakit nahihiya kayo? Di ba sa... Simpulis. Ah. Tandaan ka, may asa. Yun, parang gusto nila yung paahon. Huwag mong bilisan, no? Mapapagod ka. Mapagod ka agad. Ito may pulis dito sa paahon eh. Kaya natin yan. Okay. Saan ito? Masubog ah. Katoto number 1. Katoto number 2. Tawang direct, tandaan ka na. Tandaan lang. Halika rito sa harapan. At nauna na nga yung dalawa, mga katoto. Bakit kaya sila nauna? Tingnan natin. Aha! Ano yan? Sino ang tunay na marites sa inyong dalawa?
bro kung ano pangalan ng barangay na to? Barangay Amag ba? Amagbagan. Oo. Oh, grabe ah. Wapoy. Alisi. Saka tayo sa barangay Tara-Tara. Ha? Oh. Ano? Let's go. Bakit may interval ah? At yun na nga mga katoto, may konting bike trail din. Good luck po sa amin mga katoto. Ang bagal nung bilisan nyo ng konti, alam. Woo! Yeah! Yan na yung highlight natin bro. Very good yung ginawa mo. Yung ginawa mo dyan. Okay. Bale, huwag ka mag-alala. Nakuha na natin yun. Nakuha na natin. Legit, legit. Legit. Kunwari hindi scripted. Okay.